Kumusta mga kalakbay? Panibagong vlog na naman po ang aming gagawin. So mamimingwit po kami. Ayan, kasama po yung pinsan namin, sila papa at saka yung tito ko. Ayan mga kalakbay. So dyan po ay paalis na po kami. Hapon na po kami mamimingwit kaya uwian na may mga estudyante niyan. So let's go mga kalakbay. Tara! Sabi. Dwara. Gano'n na tukay ang kalide. Isa kay Papa. Ayan. Kay Tong. Ayan ang isa. Apa-atak. Wala pa si Moy Moy. 0. So dyan mga kalakbay ay marami na rin po tayong nahuling mga isda dyan. Tara mga kalakbay, punta natin yung ating mga kasama. So titignan natin kung gaano na karami yung ating mga nahuli. So yan mga kalakbay, yung tito ko na namimingwit. Kasama siyang namingwit sa Antipangol sa may tulay. Ganda yung pamingwit niya, no? Oh, pangiti-ngiti yan pero goods. Oops. So yung ibang kasama natin andun sa may gilid din doon. Nakahilera sila. Ayun. Dali mga kalakbay. Nakahuli siya. Tilapia. Dito oh. Oh. Ish. Ay. Oh. Mul-mul. Bibi, galing. Napamay kayo tapang. Wala sagap. Mambay, karga mo sa pananginan tayo. Guys, ayan. Ang mga kasama natin. Ayan natin. Kumulmul. Sa disilpon dyan. Tambayaw kapisan. Wah, wala mo ito eh.
Hoy! Kabalong ni. Mumut ni. Tama minsan walay ano eh. Kahalo tong kabalog. Balbaling ilas. Mga alari ka nalayo ni. Mga alari. Paano sa alari ka? Gracia. Tara boy. Pantayan nyo nga yung vlog sa abig ka. Yan. Karakal, malaya. Ang bikso niya. Patan. Tawaan nyo yung buhay. Aming nahuli. Ayan si Bibi ang tagabuhat. Quality. Quality oh. So let's go! Tara! So hanggang dito na lang po ang ating video mga kalakbay. Maraming salamat sa panonood. Sana panoorin nyo pa po yung ating mga susunod na mga video.